Didi! Ayaw mo talaga? Halika na. Mamaya sa sapul, labas, diba? Anong dala? Ano yan? Ano yan? Bakit ka sa pere? Kunyari ba yung nasignan? Dalian mo. Kasi yung lock and lock na nandiyan sa may ano, nilock and lock nandiyan sa rep. Style lang to. Ikikita ka ni Tito Marvin mo sa may Christian Church, pero sasama ka sa kanya sa kandarito. Kasi mo yung kanan uli, yung makikita mo na yung ano, yung may nadaanan. Ikaw lang ha, ikaw lang. Eh, ano kasi paalis na to si Tito Marvin mo. Ano to, may pupunta dyan sa may Yasaki, may bibilhin. Kaganapan ngayon, pero push lang tayo. Una sa lahat, thank you Lord, dahil meron kaming ang daming orders na hindi namin na-expect. So praise God. And then birthday din kasi ni Didi. Nanay! 18th birthday, to be specific. So later may pagganap kami. So ngayon, susunduin ko yung isang accomplice namin, si Dada. Ano? Para makasama dito sa pag-prepare sa orders for tomorrow. Para mas mapabilis kami matapos. Then after kasi namin mag-prepare, sama ko sila nanay at tatay. Punta kami doon sa bahay nila ate. Para medyo may little surprise for the birthday girl, Angelina, Didi. Bukas na yan, ano ba yan? Mamaya pa. Ano ne? Hindi na sila nagtatanong. Si Didi, kamusta? Dadakot ang tayo. Hindi pa mamaya na lamang. Mamaya na yan! Pwede naman mamaya na yun. Hindi mo mawala yung tayo dyan eh. Hindi siya nagdakot. Akala ko magdadakot pa ng tayo sa tatay. Dakot. Pero wala kang face mask. Sa face mask mo? Face shield. Eh, ba't ito? Ayaw ako papasukin eh. Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Ooh, when I look in the mirror, I'm not too hard to do. I got the superstar glow, so ooh, to the booty. First step when love took my beat. I like the more rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me shake your scar, just chip. Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Smooth like butter. Happy 18th birthday, Didi! Hi! Happy birthday, Didi! We miss you! Happy
birthday! Happy birthday, Didi! 18? Talaga ba? Grabe, ang bilis. Paano nangyari yun? Parang hindi pa rin 18. Char. So, happy birthday! So, ngayon ang focus mo na mag-aral ng mabuti at sundin sila tito at tita. So, wag lang susuko sa buhay. Kaya yan. Ingat kayo dyan. Especially ngayong pandemic, medyo malala na naman. Bawi tayo ng catch up, chika, and bonding soon. So, I miss you and I love you, Didi. Happy 80th birthday. Ate Didi. Stop. Hi, Angelina. Happy 18th birthday to you. I wish you all the best. And of course, don't forget your studies. So, mag-aral ka mabuti. And God bless. Stay safe. Happy birthday, Ate Didi. Happy birthday, Ate Didi. 해피 벌스데이입니다. 6, 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 민윤기 생일 축하합니다. For you in like no other. Don't need no usher to remind me you got it bad.